So good day everyone, welcome back to our channel. And for today's video, I am Susie and Romeo is over there. And for today's video, we have a guest. So from Cebu, Philippines. We have Mama Rejun and Sir Aljun. So this video is intended for couples only. So for today's video, magluluto tayo ng very rare na lutuin. So hindi ito niluluto ng basta-basta lang. So yeah, so stop muna dyan. Professional na. Wala, feeling mo lang yun lang. Okay. Yung 4x4 na natin ito. Okay. Ano nga pala yung lulutuin mo? Banana muffin. Oil or butter? Okay. So, kukuha muna tayo ng butter. Ang butter natin ay kukunin pa sa ref. Nag-advertise. So, meron tayong salted, the light one. Ito na lang. So, ang gagamitin natin, unsalted pala yung gagamitin natin pag banana bread. Kasi kung salted, medyo maalat na siya. Okay. So, 1/3 na butter. Bakit may itlog? 1/3. Oh, dapat ako. Ito na. Yan na. Parang pag-ibig lang yan, huwag ka matakot. Subok ka lang ng subok. Di ba may lap? Ah. Okay. So, wala na kayo dyan. Ano ka nalaman ko? Siyempre, explain nyo kung Kailangan perfect yung pagka-measure para yung lasa medyo perfect din siya. Yan. Okay. Sige, lagyan na dito sa ating butter. Ay, butter? Ay, dyan mama. Butter ang tawag dyan. Yes. And then, ito, ilagay natin ito. Ito. So, ito maglalagay ng oil. Ay, Ilalagay lahat. oo. Kasi 1/3 yan eh. Tapos, i-mix-mix mo muna. Mix. Huwag kang matakot mag-mix mo. pala yung gagamitin yung pangulma. Ito yung gagamit sa puto, di ba? Banana muffin. Okay na, ma'am. Tapos, lagyan mo siya ng 1 1/2 cup na flour. So, ito na 1 na yan. Wala siya na. Lalagay ko lahat ito. Oo. Tapos, dadahan-dahan mo siya na i-mix. Ganyan ba na pag-mix mo, Suzy?
Ganyan. Tapos, lagyan ko pa ng Ilan takal yan? Ano yung katumbas ng takal mo 1 ba? and 1 half. 1 and 1/2? Yes. And 1/2 tablespoon of baking powder. Anong purpose ng baking powder? Para umalsa siya. Para magpugat. So, anong difference ng soda baking powder? Ang baking soda is, ano lang siya, hindi ko siya... Malinis? Oo, pang-linis siya, hindi siya pang-bake. Pang-bake din naman siya kung wala para makagawa ka ng cream of tartar. Yung pampasolid ng tawag ito, ng Ice cream. oo, parang icing siya. Tapos lagyan natin ng konti vanilla. Ano mo talaga siya muna, wala siyang maluto. Ano ka magandang gawin dyan? Ikot ng bala ba? Pagbak ng dagat lang. Mopping is hard work. Only trying to Swiffer Power Mop has a built-in solution that breaks down dirt on contact. Plus, with 360 degrees flow ahead. Deserve pa rin namin yung magkain ng hindi ng tao. Pag-alis ng tao, hindi na tagaan na natuwa. Sobrang halaga na appreciate nila yung pagkain natin. Ay, mga maliliit pala. Nasa second batch na kami. Sige, batch na yun, ma'am. Second batch na naman po sila. Ito lang yan. Ako yung niluto mo ba? Ay. Mamlay. Ito na siya. May steam. Oh, okay na yan, ma'am. Tapos ito naman. Ito, best din po. Ito, hindi ka to na mix. Wala pa yung flour. Niluluto, nag-message si Marie. Ipapasko kami doon sa sulok, oh. Christmas light. Sa umaga, ang sakit talaga. Ayun, kahapon. Ha? Meron tayong kahapon. Diyan, nakalampat to. Saka sa lamig. Sa lamig siguro.
minutes na. Dali po ka niyo ba? 6 minutes lang? Yes, luto na. Alam mo kapag pag-brown sa kanya. Pag yung yung sabi. Ah, okay. Tapos iba yung sa chocolate, meron yun. Yes, kasi medyo malaki. Ito na, ay, saan yung cameraman? Ito na po ang finished product. Open siya. So, kailangan i-try niyo siya. This is the finished product. Made by Mom Mary June. Diba? So, yes. It's a perfect. Kasi bumuka-buka siya. So maganda. Di ba dapat may cheese yan? Puto naman yung love. Baka pwede may cheese. Banana muffin with cheese. Banana muffin with cheese. Wala ka, wala. Kailangan papalitan. Ay, kulang pa. Kulang pa. Ayun o. Kulang. Ay, oo nga. Balik ko siya mamaya. So, sablay. Hindi siya sablay lang. Ay, nagalit na yung sa camera. Patay na love. Nagalit na pa. Di ba pwede kulang lang sa time, sablay agad? Almost, ano na naman na siya. Hmm? Sarap siya. Kaya lang, di naluto eh. Sabihin mo masarap, Sir Aljud, kasi si Ma'am Mary June nagluto niya. Hindi. Masarap. Masarap ko eh. Kulang lang siya luto. Ayan. Sarap ko yung chocolate na kape. Oh, bakit naubos mo? Kumilaw. Nati kami. Manyaman kini.
Pakilang bats na yun? Many times. Hmm? Many times. So, ito na yung... Scared. Para hindi makita. At dito po nagtatapos ang aming vlog. Kasi nag-try kami na i-bake, nag-try din kami na i-steam. Pero ganun pa rin ang kanyang result kasi white sugar siya, hindi siya brown sugar. So that's it. And yes, thank you for watching our vlog for tonight's vlog.